Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, bullying part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Doon, Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, Diyos dude, ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Wala.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or And sino technical- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon mo now, patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi Wait, ma'am ah. eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Hindi ko napapakinggan. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Drew, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Ilang araw na lang, no? Pasukan na. Ang bilis! Totoo. O, kumusta na yung pinapaaral mo? Pasukan na, diba? Hindi, pag-graduate na! Pag-graduate na ba yun? Oo, June ngayon, di ba? July ang graduation nila. Talaga ba? Oo, di ba? Ayun ang July sinasabi ang nila. graduation? Oo, 23, 24, ganyan. 23 years old na to? Eh, medyo 25 na. Wow! Dude, ba't naman ganyan yung mga desisyon mo sa buhay? At least tumulong tayo sa kapwa. Nagpaaral tayo. Grabe, no? Dami mo palang pinapaaral. Actually, may mga nauna na rin eh. Wow! Natapos. Ganun. Anong ginagawa nila pagkatapos nilang mapaaral mo? Wala na, kinakalimutan na ako. Ganun. Tapos na yung ano nila, mission nila eh. Ganun lang naman. Tapos na yung mission mo, mission nila. Parehas na kami tapos sa mission namin, parehas. Wow! In fairness naman, mission, success. Yan! Mission accomplished. Yan! Oo, mission accomplished. Uy, pero alam mo, dude, recently, na-realize ko na konti na lang daw yung mga benta sa Divisoria ng mga school supplies. Ay, bakit, partner? Kasi nga, puro online na ngayon yung mga bilihan eh. Tsaka mas mura sa online.
sinasabi nila na mas mura talaga online kasi 'di ba minsan may makukuha kang voucher, Yan. 20 pesos off ganyan, o kaya Yan. 10% off ganon. Pero walang kasiguraduhan kung yun talaga yung dadating sa'yo. Totoo, hindi ka sigurado unless tingnan mo talaga sa reviews kung yun yung mismong item. Tama. Kaya lang hindi pa rin sigurado kasi nagkakaroon lang diferensya dun sa handling eh. Tama, gutay-gutay na no, pagdating sa'yo. Oy, lalo na ngayon tag-ulan, baka nabasa pa yan. Oo, di ba yung libro? Pagdating sa'yo ng libro, kaya notebook, no, wala na masulatan. No, wala na. Totoo, kaya iba pa rin yung pakiramdam na pupunta ka ng Divisoria para mamili ng school supplies. Oo Naranasan mo ba yan? Oo, dinadala ko ng nanay ko. Ano mga pinabibili mo dun? Yung mga lapis, ballpen, papel na hindi ko sinusulatan at hindi ko pinanunulat. Ano bang tipo ng estudyante ka? Walang kwentang estudyante. Oo, ganyan. Talaga? Hindi ka nagsusulat? Oo, nagpinapasulat ko yung kaklase ko, binabayaran ko mo. Wow, ang dami mong pera. Wala, hindi. Binuraot ko yung pambayad ko sa kanya. Alam ko na. Kaya hindi mo sinusulatan kasi namimigay ka ng pad paper. Oo, ako yung namimigay. Talaga? Yung tipong first day of class, sinabi ng teacher, get a piece of paper. Yan. 1/4 sheet of pad paper. Ikaw yung kompleto Ma'am, meron lahat. ako niyan. Kompleto ako Talaga? niyan. Bakit? Tapos yung sagot, nasaan? Nasa kanila, bibigay nila sa akin. Wow. Nalala ko pa nga, may nagsasagot ng ano ko, may gustong-gustong sa akin na estudyante, kaklase ko. Shoutout sa'yo, Marie Chris. Uy, Marie Chris mo. Kabisado mo pa yung Oo, pangalan. syempre, hindi ko ah. makakalimutan yun eh. Siya yung sumalba sa akin eh. Mhm. Si Marie Chris. Sabi niya sa akin, alam mo, kung hindi ka lang pogi, hindi ko sasagutan yung test paper mo eh. Sinabi talaga sa'yo yan. Oo, sabi niya sa akin. In fairness naman bata ka pa lang, may future ka na talaga. no? Kung hindi ka talaga macho dancer yung datingan mo, para kang pusher. Nasa iyo ang mga supply. Oo, pero yung sinasagutan niya ako, hindi niya nalalagay ng ng pangalan yung ano niya. Fairness sa'yo. Sabi niya, bait mo kasi. Sabi ko, sige, ako na bibili ng Wait lang, lunch ano mo. ba talaga? Pogi ka o mabait ka? Pwedeng pogi na lang. Ganun. Hindi, namabaitan siya sa akin, partner. Mabait. Mabaitan. Tapos sabi ko sa kanya, sige, ako na bahala sa lunch mo. Amin na yung pambili. Ako bibili. Kapal din, no? Wala naman akong pera yun eh. Anong gagawin? Ako bibili. Ako bababa. Gusto mo? Ikaw bababa. Nasa 4th floor tayo. Oo. Mapapagod ka. Mainit. Pipila ka pa. Ako na. Tapos, nasa doon yung kita mo? Ha? Nasa doon yung kita Hati mo? kami dun sa lunch niya. Wow. Hindi, nakatipid ako. May sagot na ako. Nakatipid pa ako. In fairness naman sa'yo, madiskarte ka. Diskarte lang, dude. Baka pusher ka talaga. Pasalamat ka, wala nang drug. Wala. Hindi Drug tayo. quest. Hindi tayo maano dun. Charot lang, may darot. Anyway, kabisyo, nangungulit lang po sa inyong gabi. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ngayong Friday ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa mainit, nakakapanabik at nakakakiliti na namang sikreto ng ating kabisyo para sa SPG as in Super Pack Nerd, Secret File, and Top Secret. Kaya naman, kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailan mo bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang SPG as in Super Pack Nerd, Secret File. DJ Rock. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Pag nilabasan,
Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic. Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. Gag! Ay, mo gawa alis. Yay! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Ba? Pasok mo sa gilid. Baka baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas pataas Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan, Kapain mo lang daw.
Sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang sa loob mo. Dito lang. Tapos, turong kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nangingilit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan. Kasi yan. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, It's time for SPG. As in, super. Pack the nerd. Secret file.
DJ Rocky at DJ Jello, itago niyo ako sa pangalang Senshi. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back ganun. Secret file. Isang gabi, nagkainuman kaming magbabarkada. May mga nalasing at na-wasted. May mga nauna nang nakatulog. At yung iba, natirang matitibay pa. Kagaya ko. Matagal na rin kasi mula noong huli kaming nagkainuman. Napuno ng kwentuhan, kantahan sa bidyoke, at sayawan. Pero higit sa lahat, tanging ang epekto ng alak ang hindi natakasan ng buong barkada. Kaya naman, bilang sila ay nasa bahay ko at bilang isa ko sa mga matitibay sa gripo, inalalayan ko ang mga weakling kong kaibigan na nauna nang sumuko sa inuman. Dinala ko sila sa sala at pinahiga sa banig na inihanda ko para sa kanila. Yung isa, naitago natin sa pangalang Oliver. Umiinom pa. Lumalaban pa. Kaya sabi ko, sige lang pre, inom ka lang, basta kaya mo pa. Ako bahala sa'yo. Etong si Oliver, kwento pa ng kwento tungkol sa love life nila ng ex niya. Nakahihiwalay lang. Oo, nag-break sila. Hindi naman ako interesado masyadong makinig sa mga kwento niya. Lalo na't alam ko at nasabi rin naman niya na siya ang nagloko sa kanila. Pinagsisisihan daw niya ang lahat ganito-ganyan. Hanggang sa nag-iiyak na DJ Rocky at DJ Jello. Ayun na, natatalo na si Oliver ng espiritu ng alak. Kaya napasabi ako sa sarili ko ng, wala, bibigay na to. Totoo nga, DJ Rocky at DJ Jello. Bumigay si Oliver. Nagsuka. Pagkasuka niya, natalamsikan pa ng suka yung mukha ko. Okay lang, sige, matitiis ko yun. And since wala ng space sa sala para mahigaan niya, inalalayan ko si Oliver. Pinaakyat ko sa taas na bahagi ng double deck namin. Ang natutulog talaga doon yung nakababata kong kapatid. Sabi ko doon sa utol ko, dito ka na lang. Tabi tayo. Sa baba. Pahihigayin ko si Oliver dyan sa taas. Ha? Sumang-ayon naman si utol. No choice eh. Kaya, inayos ko si Oliver sa taas para maayos at komportable siya. Nung okay na ang lahat, tsaka ako tumabi sa kapatid ko sa baba ng double deck. Hindi muna ako natulog, nag-cellphone muna ako. At nanood ng video sa YouTube. Maya-maya pa nakatulog na ako. Okay naman ng lahat eh. Nang bigla na lang akong makaramdam
na para bang may malamig na likido na tumulo sa balikat ko. Siyempre, nagising ako. Akala ko tumutulo yung ulan. Tapos may butas yung bubong namin. Akala ko ganon, tumutulong ulan sa bahay namin. Pero hindi pala. Nilingon ko si paring Oliver sa itaas ng double deck. Sobrang sarap ng tulog. Nakabukas pa ang bibig. Anak nang! Tumutulo ang laway. At abot sa ibaba yung laway niya. Kaya tinapik ko siya sa pisngi niya. Pinahiga ko siya na hindi talaga tutulo yung laway niya papunta dun sa baba para hindi naman ako matamaan. Ang masaklap nito DJ Rocky at DJ Jello. Siyempre, 'di ba? Napunta na sa balikat ko, tumulo na hindi ko naman sinasadyang maamoy yung laway niya. Kaya nang maamoy ko talaga, maduwal ako sa pandidiri. Iba. Buti na lang napigilan ko pa rin kasi kung hindi, edi talo rin ako. Kinaumagahan, nagising na si Oliver. Nagpaalam na uuwi na. Sa bahay na lang magpapahinga. Kaya na raw niyang magmotor pauwi. Kaya sabi ko, sige mag-ingat. Safe naman siya nakauwi. Pati na yung mga kaibigan naming nakitulog sa sala namin, dala ng kalasingan. At eto yung DJ Rocky at DJ Jello hanggang sa mga sandaling to, hindi alam ni Oliver na halos natikman ko yung laway niya. Okay lang sana kung talagang lasing na lasing ako nun . Pero hindi. Gayunpaman, di na ako magpepresenta sa susunod na sa bahay gawin yung inuman. Hanggang dito na lang po muna. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Senshi. At ito, ang aking SPG. As in, super. Backgunner. Secret File. Antok. That SPG as in Super Pagganern secret file was shared to us by Senshi. Dude, ikaw ba yun? Hindi ako yun. Hindi ikaw yung si Senshi? Hindi. Maniwala! Hindi nga. Si Oliver ka. Pwede rin. Yung tumutulo yung laway pag nalalasing, nakabuka ba yung bibig mo kapag Hindi pa, nakakatulog ka? Hindi pa, dude. Alam mo, damandama ko yung letter sender natin ngayong gabi na to . Wait, nangyari na sa'yo to? Hindi, na-invite kami sa bahay . Na-invite kayo sa bahay nino? Ng kaibigan namin. Babae, lalaki? Lalaki. Lalaki, Tapos, siyempre, di ba, magtatago kayo sa magulang. Kunyari, gumagawa kayo ng project . Iinuman kayo sa kwarto. Pagbukas pa lang namin ng kwarto, wala pa natutulog. Amoy laway na kagad . Ano yan? Wait lang, mga college students ba yan? College days? Amoy laway na kagad yung kama . Alam mo, may kakaibang amoy talaga yung mga estudyante. Lalong-lalo ng mga kalalakihan. Oo. Yung pagpasok mo ng kwarto, yung parang, yung totoo, ilang buwan mo nang hindi nalalaban yung diba? tuwalya mo. May something, May no? something. Yung parang magkakatulad yung amoy nila. Pare-parehas. Ninyo pala. Aray ko!
So, ganon yung amoy. Oo, wala pa natutulog eh. Nag-uumpisa pa nga lang kami. Tinanong mo ba kung naglalabas siya ng punda niya? Hindi, ang pagkakatanong naman namin, pare, wala pang tulog, amoy laway na. Ganon yung mga banatan, no? Oo. Nasaktan, hindi. Hindi naman, pare, shot na lang natin. Dami mo nang alam, pinatuloy na nga kita sa bahay. Oo nga naman, nagpresenta naman yung ano mo. I mean, kung kayo yung nagsabi doon sa kaibigan ninyo na, dyan na lang tayo sa inyo, magrereklamo pa kayo kung amoy laway yung Yun nga. kwarto niya. Hindi nga, yun nga yung mali namin. Sabi niya, next time, wag na kayo dito ah. Galit na tuloy. Nadala na, Nadala, no? Oo. Pero in fairness naman dito sa ating SPG Secret File Sender, hindi naman siya yung amoy laway. Natapunan siya ng laway. Oh, natuluan siya ng Natuluan. laway. Galing sa isang kaibigan niya. Na, in Sa fairness, double deck, no? Oo, in fairness naman din, iba yung laway na ganun. Iba yung amoy nun, dude. Pag hindi nakapag-toothbrush, tapos yung sumuka, tapos Sarap lasing. yun. Okay lang ako para sa akin medyo natitiis ko yung amoy ng isang taong lasing kapag lasing din ako. Ganon. Oo, pero... Siyempre, magdigmaan kayo yun eh. Lasing to Oo, lasing. parang, Pwede yun. Diba, yung kahit maghingahan kayo dyan, diba? Kahit magkaroon kayo ng parang salitan ng mga laway. Oo, okay lang yun. Parang kaya mo eh. Pero kapag hindi ka masyadong nalasing, tapos yung isa lasing, tapos amoy na amoy mo, ang Lugi. bangis. Lugi. Lugi talaga. Kaya kapag natuluan ka ng laway, tapos hindi mo naman jowa, diba? Kaya tropa mo lang, parang... OMG. Sana hindi na Venom. Oo nga, no, Venom, no? Poisonous. Parang sana hindi na siya malasing sa susunod. Oo, totoo. Ganon. Sana or uminom ka na lang ng marami din. Wala bahay ninyo Kaya pag ganyan, hindi advisable na sa bahay ninyo o magpresenta ka na sa bahay ninyo yung inuman. Oo, wag na wag. Kailangan ang rule mo dyan, magtira kayo pang uwi walang malalasing dito Tama. Ako ganun. Ikaw? Ako naman kasi hindi ako nalalasing, hindi ako nagpapakalasing. Nagtitira ako lagi. Hindi, I mean, nagpapainom sa bahay niyo. Ay, hindi ako nagpapainom. Hindi ka rin na ganun? Hindi ako nagpapainom. Hindi ka nag-i-invite? Medyo, hindi. Talaga? Hindi pala. Sa bagay, ayaw mo kasi pakita yung mansion mo. Wala tayong bahay kasi. Actually, alam niyo po, si Titan Jello, matagal na namin pinipresenta ng asawa ko na magpunta kami sa bahay nila. Pero, walang invitation. No invite at all. Maliit lang kasi bahay namin, dude. Maniwala. Nakita ko nga may foyer kayo Foil lang alam ko, foil. Wag ka na maging humble, Titan Jello. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong magbahagi ng kanilang mga komento sa ating SPG Secret File, kung kayo po ay nakaranas ng ganito, nagpatulog po kayo, tapos kagrabe po ang ginawa sa inyo ng kaibigan ninyo, buti na lang barkada nyo talaga, Oo, tanggap no? ninyo, bahagi nyo sa amin yan. Kung natuluan na kayo ng laway, kung nagkalaway-tulaway na kayo, kung nasukahan na kayo, ano yung mga pinaka-epic fail moment ng inyong pag-iinom ng barkada ninyo. Ayan. Comment nyo na po sa amin yan ngayon. Kasama mo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito DJ Titan Jello. Dito sa 90 wait lang, excited ako. Sorry. Okay lang yan! Dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Yung totoo, hindi tayo nagkakasabay-sabay. It's a sign Na ano? na pagod tayo. Friday na talaga. Friday na kasi talaga I mean, Friday na talaga. No? Kaya mga kabisyo, sa lahat mo ng mga driver dyan, wag kang pipikit ha. Dire-diretso lang po tayo dahil susunod na po ang ating SPG Top Secret mamaya. Mamaya pa yun. Mamaya nga. Hoy. Mamaya nga. Mamaya pa yun. Comment pa tayo mamaya pagbalik natin, diba? Okay, kabisyo, this is SPG as in Super Pack Nerd Secret File.
Ayo, yan. Sige. Comment kayo mga kabisyo. Pero ikaw muna, dude. May ano ka ba? Ay, meron. Ito na nga. So, papasok na tayo sa wedding era. Guys, kailangan nyo lang gawin para manalo kayo ng 500 pesos at merch items mula sa Bingo Plus. Ay, tumutok palagi sa 90.7 Love Radio. At syempre, wag nyo pong kakalimutan na dapat naka-like at naka-follow po kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila. At dapat sasagutin nyo ang question of the week namin kasi doon kayo talaga magkakaroon ng chance na manalo ng 500 pesos plus merch items. Meron tayong ballpen, jacket, notebook at kung ano-ano pa. May mga umbrella and etc. etc. So, guys, tutok lang kayo ha. Sagutin nyo ng tama at maganda. Yung question of the week, doon po kayo mananalo ng 500 pesos. Paulit-ulit ako sa 500 pesos. Pero kung gusto nyo, mas buenasin pa kayo, magkaroon pa kayo ng maraming buenas. Aba, kung gusto nyo maging bingonaryo, bisitahin lamang po ang www.bingoplus.com or i-download na po ang Bingo Plus app today. So, paano ba yan, guys? See you next week. Next week, rather, para sa Bingo Plus. Pabuenas! Wow! Galing mo yung kabisado mo eh, no? Taba ng utang mo talaga eh. Hindi, dude. Pero sa notes, dude, sa utak ko, kaya ko magkabisa. Nung hindi pa ako na-jojontis. Oo. Ngayon, parang mga patch-patch na lang siya. Magaling ka ba? Hindi siya yung parang nakialala ko, ganun. Diba? Ganun, diba, dude, pag nabubuntis? Yung parang marami ka nakakalimutan. Ganun. Buti nga, di ako nabubuntis eh. Ikaw lang yung Nambubuntis! Silent Heartbreaker. Hoy, pabati daw ng happy birthday si Georgia. Hello happy sa'yo, birthday. Georgia. Happy birthday. Mabuhay ka na maraming buhay pa. Yeah, second birthday. Sana umabot ka ng 2 times 50. Yan. 100 years. Gusto mo, kahit wala na kami, buhay ka pa, pwede yun. Ayun naman, 2 years old pa lang siya. No? Oo nga. Biniro ko tuloy. Grabe, yung buhay natin noon. Baka ano na tayo. Hindi na tayo, May buhay pa feeling ko hindi na tayo. ako abot ng 120 years old. Ako, solve na ako ng mga 65. Grabe naman, maaga pa yun. Okay na ako nun doon. Ayoko naman ng alagain na ako. Alam Nagawa mo, ko na lahat nun. wait lang, ang 65, hindi pa naman alagain, nanay ko 65 eh. Totoo ba? Ang lakas-lakas pa ni tita. Malakas, yes, kita mo naman, Parang diba? 55 lang si tita. Tita, parang 55 lang tita. Diba? Totoo pala, no? 65 ganun pa. 60. Pwede pa pala ako makabuo yun. Hirap mo! Ang hirap mong pigilan! Bata pang 65, kaya nga parang nagtataka ako sa'yo, ba't pa naman ang aga naman ng 65? Sobra nun. Ang medyo alagain na dude, 85. Kasi lola ko namatay 80-something, 88 eh. Eh yun nga, malakas pa eh. As in talagang kaya pa maglakad-lakad eh. 80-something. Pero yun nga, alam na namin na papunta na siya doon. Kasi, medyo hirap na siya sa mga bones niya. So, mga 80-something. Ako, ultimate goal ko siguro 85. Yan. 85 siya. Kung ano na lang, bonus siguro kung umabot ako ng 70. 67. Pwede na. Ano pa nga yun? Nanay ko, Ayoko kasi 1959 makita eh. namin nauuna sa akin eh. Tingnan mo, si May. My mama Lai died at the age of 103. Ayoko naman yun ng ganyan. Wait lang. Makikita ko yung mga kamag-anakan ko na uuuna na. Hindi, pero alam mo yung iba, accepted nila na kapag nauna, parang ang dami na nilang pupuntahang burol. Tapos nakakapag-benchmarking na sila kung ano gusto nila. Gusto ko yung gano'n, yung parang wala na sa... Hindi, dude, di ba dumadating sa punto ng buhay natin na ganito? Oo. So, sa buhay natin, dadaan tayo sa mga kaliwat kanan na kasalan. Yan. Diba? Tapos, darating din tayo sa kaliwat kanan na puro birthday parties ng bata. Yan. Pag dumating ka sa point na parang puro birthday parties ng bata, parang medyo, tumatanda na ako. Oo. Pero dude, kapag pumunta na tayo dun sa parte kung saan ang imbitasyon na sa'yo kasal, pero ninong at ninang ka ng kasal, yun parang, Uy, lapit-lapit na ako. malapit-lapit na to Oo. Pero ito na talaga yung parang mark na talagang Nasinyalis na. nandun ka na sa May edge. susi na yung langit. Oo. And then, nabubuksan mo na isa-isa yung passcode pamunta ng langit. Ay, kapag kaliwat kanan na rin yung napupuntahan mong burol. Mga kumpare mo, no?
Seryoso. Tapos yung parang, ngayon nga may mga ano na dundud eh. Yung parang, meron ng iba't ibang pakulo yung mga burol. Oh. Nakikita mo ba? May mga pakape na sa burol. Yung talagang, may paka-cocktail pa nga sa burol eh. Meron. May mga nagpa-party-party pa. Oo. May DJ, may mga nagsayawan, Totoo. nag-showdown. Totoo. Sabi, no? Alam ko may nasabihan ako sa anong gusto ko. Gusto ko lang nakaputi lahat. Yung mga ganun pa ako. Sana Pero ayoko na may burol. Ha? Ayoko. Ayaw mo. Pag nawala ako. Gusto mo, diretso libing agad, ganun? Oo. Bakit? Baka dumating yung maraming tao dun eh. Magkaalaman, no? Pangilan ka? Pangwalo pala ako! Pangako sakit, Magkaalaman, pangatlo no? ko eh. Yung biglang akala mo, ikaw lang yung iiyak ng malakas, pero biglang may isa pa palang iiyak ng malakas, Okay na, no? bigyan nyo na ako. Doon na lang kayo magkita-kita dun sa ano. Jello, yung anak natin. Jello! Jello, ba't mo kami iniwan? Ang 1-year-old mo nga na. Diba? Tapos yung time na yun, 61 ka na, no? Oy, wag naman. Pahabain po natin ang buhay ni Jello. Hindi, basta ako, pahabain natin yung buhay ng mga magulang na bata pang mga anak ngayon. Ba't ka na ganyan? Parang naalangan ko. Naisip ko lang, no? Hindi mo na naisip. Oo, mga 5, pumunta doon, 6. Ibang klase yung ano talaga, Usapan. yung matindi yung madaming anak, di ba? Si Ramon, ano, di ba? Senior. Hindi pa naman siya nawawala, di ba? Wala na yun. Nawala na ba siya? Hindi, pero kapag madami ka naman pamana, parang... Oo naman. Pag kailangan na habang buhay ka, grind ka na ng grind. Ayusin mo na. Tsaka in fairness yung mga iba talaga, open sila about it na pag-usapan eh. So, sabihin mo dapat talaga. Pero dude, alam mo, ang mahirap dyan, yung hindi open ng mga matatanda na kailangan na nilang mag-ayos-ayos ng mga ano nila sa buhay. Yung mga properties, ganyan. Hindi naman, Nangangati kamay ko, magkapera ako. may mga, Nangangati kamay ko. yes, ganyan mo sa wallet mo. Yung yung kakilala ko na magulang, siya, parang, ayaw niyang pag-usapan yung, ako nga nagre-ready ako sa ganito, ganyan eh. Yung parang, kunwari may man nagsasabi sa kanya na, ako nga nagre-ready ako tungkol sa ganito ko, kumuha nga ako ng ganitong plan eh. Oo. Parang ayaw pag-usapan. Hindi naman po pwede, hindi naman dapat ganyan, pinag-uusapan yung mga ganyan. Parang medyo nag-weirdohan ako sa ganong klaseng mindset na hindi dapat pinag-uusapan yun. Hindi, Pero dapat para sa akin, pinag-uusapan. dapat pinag-uusapan yun. Totoo yun. Pinag-uusapan dapat. Lalo na kapag alam nyo na kayo yung nasa era na kayo na nagbibilang na lang kayo ng taon. Totoo yun. Marami mo dadating sa burol ko 6. Usap-usap sila doon. No? Grabe dude, no? Dami nila, no? Tapos makikita ng mga kaibigan ko yun. No? Grabe pala talaga si Titan. Ayoko, hindi ko maisip. Kasama si Tin? Hindi. Siyempre, hindi naman. Sabi niya ako kaya. Huwag ka na sumama, Tin. Huwag mo na sirain yung buhay mo. Maayos ka na sa piling ng nanay mo, gusto mo pa masira buhay mo. Yun ang mga salitaan. Ay, nako, Tin. Huwag na. Ayoko mabuhay ng habang buhay, Tin. Ano lang tayo? Short life. Diretso na pala live ng pag Friday. Hindi, ngayon lang. Next week pa ulit. Yung meron akong live na event. Kung gusto mo ang lumigaya ang iyong buhay. Humanap ka ng... Hi! Why hi? Hayahay.
Tanong, kabisyo, tanong. Hello, tigas dito. Gandang araw po. Tigas dito. Ano na, yung onesies ng mga anak onesie, namin. no? Wala pa. Oo, Pagupit baka na lang pwede ako sa'yo. naman. Sige na. Or ano ba, ako ba dapat magbigay sa'yo ng damit, tapos ikaw na magpiprint? Anong peace with you, DJ TG? Peace with you ba Kasi yun? nagmask ka kanina. Peace be with you yun, di ba? Peace be with you. Ay, oo, nakalimutan niya lang. naman. Kulang, no? Kulang. Peace with you. Hoy, hello daw po kay Miss Tonet Luwalhati. Sabi daw pag nakaabot ka ng 80 plus, makakatanggap ka daw ng 10K? 10K. Ha? Akala ko pag 100, 100K. Ba't pag 80-80? Dapat 80-80 yun, ano? Dubai Love Live. When ka po ulit mag-vlog sa YT? Ubus na namin panoorin ng vlog. Dubai Love Live, good evening. Oh, next time. Yung mommy ko nasa 900K. Ha? Ilan taon na ba si mommy mo? Tin. Mga retirement pa yun. Oo, baka retirement yun. Parang wala naman ako narinig na sa gobyerno makakuha ka ng 100K. 100K nga, pahirapan pa eh. Ah, okay. So, sabi ni Lim Kemi, 80, 10K. Pag 85 ka, 15K. Tapos, pag pataas sa pataas, basta pataas sa pataas, yun. Size ng mga kids. Yung sa akin, kasya na siya ng 9 months to 12 months. Wala, hindi ko alam. Hindi, basta sa akin, ang ilagay mo ay, ano bang maganda ilagay? Kung na bahala. Or mukha Your ko. secrets. Mukha ko, parang fan siya ng nanay niya. Oo, yun. Yan, ang yan, ganda yan. yun. Oh, tapos si Titan Jello, gawan din natin siya. Malayo naman natin, 'di ba? Yung pang 6 to 9 months. Yan. Pwede. Oh, pero Titan Jello Tsaka yung ano rin, nakalagay. tsaka para may sasabit ako sa sasakyan yung mga pang 2 years old. Ganun. Yan. Tsaka pang 7 years old. Tsaka isang 5 years old. Basta bigay mo na lang lahat yung ganung size. Oo, sige na. Magkano ba? Pwede naman bigay. Charot. Gusto ko lang yung may, yung parang fan siya ng nanay niya. Oo. Basa Princess, nakalagay. Tapos naka-onesie show. Titan Jello. Yun. Sige, pag ginawan mo ako niyan, mang chuchuk-chak tennis tayo para makagamit na yun. Babalik pa daw siya ng 16. 16 pa daw balik niya. Bakit nasaan ka ba ngayon? Nasa ibang bansa ka ba? Big time yan eh. Hindi, alam ko siya eh. 'Di ba CEO ka sa Singapore? Singapore sa Parang, ano siya? Citizen? ano ka ba? Senior- Secret, tira mo, secret. Nang chicks ka na naman, tigas tito. Ang tigas mo talaga, tito. Kaya bagay sa'yo pangalan mo, tigas tito eh. Kaya nga, hindi lumalambot eh, no? Pug. Gusto ko yung nakalagay titi. Tapos, parang meron ako, maliit na meron ako. Tapos is dalawang letter T. Tapos dun sa gitna nung letter, gitna, parang tita. Tapos dun sa kabila, tito. Ganda. Meron akong T and T. Yeah. Pero maliliit yung letters ng tita, tapos tito. Diba? Ganda yun. Tapos tigas tito clothing. Wetzy! Ang galing mo talaga dun. Baka talaga. Bagay kasi sa anak ko yun. Kasi meron siyang tito at Secret Files. Secret Files.
Mga kabisyo, napakinggan po natin ang SPG Secret Files ng ating letter sender ngayong gabi na to. Yes, ang pangalan niya ay Senshi. Si Senshi na nagpresenta na ang bahay nila ang gamitin para sa inuman. Doon nga natulog ang kanyang mga kaibigan. Pero sa hindi inaasahan, tumulo ang laway ng kanyang kaibigang si Oliver. Napunta ito sa kanyang balikat at ang matindi ay naamoy niya ito. Nakakasuka daw. And kami ni Titan Gilo. Kami ni Titan Gilo dito, we were like, nakakasuka naman talaga yun. Ikaw ba naamoy mo na yung ibang laway? Oo naman, nakikipagpalitan ako ng laway eh. Okay, i-rate natin ang mga pagpapalitan mo ng laway. Ano yung laway na masasabi mo na eto katanggap-tanggap o eto hindi katanggap-tanggap? Depende kasi yun sa university eh. Explain mo sa akin kung bakit Paglasal depende. ang iba yung laway ng mga yan. Bakit? Ang bango. Totoo? Parang sanggol. Lungad? Ganon? Pag iba namang university. Pag ibang university, parang lola na yung naka-lips to lips ko eh. Yung totoo, dude. Hindi ko alam pa gano'n. Oo, totoo. Talaga? May tinga-tinga pa eh. Talaga? Pero acceptable. Oo, syempre ganda rin naman eh. Wow! Pero yung hindi acceptable para sa'yo, nag-back out ka na ba? Oo, nag-back out na ako. Dahil? Amoy kanal eh. Wait lang. Mga gaano kalayo yung distansya bago mo Isang nasabi? Isang di pa. Paano mo ba masabi isang dipa? Hindi ko alam eh, pero siguro ito, yung isang ano Arm's natin. length. Oo, yan. Arm's length natin. Ganun. Tapos, ganung distansya Sa pa lang pool ako parang, eh. uy, hindi ko na kaya to. Oo, sa pool ako. Retreat, ganon. Kahit ang ganda ng mukha, cancel ka sa akin. Napakamot no? Hindi rin naman ako perfecto, syempre. Pero hindi naman ako ganun, di ba? Sa bagay. Pero sa mga kaibigan, sa tropa, like, nakapagsabi ka na ba ng totoo sa tropa mo na, uy, yung laway mo, uy, mag-toothbrush ka naman, Ayan, hindi pa. Well, never ka pa nagsabi sa tropa, barkada mo, kahit gano'n mo siya ka-close. Wala pa. Wala kang ganong kaibigan. Wala naman. Bakit parang natatawa ka? Wala nga. Sino to? Wala. Uy, pero alam mo, kabisyo, eto talaga yun eh. Kung sakali lang na meron kang kaibigan na nalasing, Tama. subukan mo pa rin na pag-toothbrushin siya bago siya matulog. Totoo yun. Kung kakayanin na, actually, meron akong kaibigan na kahit gaano pa siya kalasing, kahit gaano pa siya ka-knockout, magtututbrush siya na magtututbrush. Bakit? Kasi meron siyang fear na kapag nasira yung ngipin niya, magpupustiso siya. Although nothing against people na nagpupustiso Yes. yung false teeth Kaya lang, siguro kanya-kanya lang talaga ng fear to na baka mamaya yung ngipin niya hindi pala maging okay. Yung ganun ba? So, doon ako nabibilib sa mga taong kaya pa nilang maglinis ng sarili nilang katawan kahit nalasing na sila. Doon ako nabibilib. Ako kapag nalasing ako, siguro idlip lang ako saglit, pero maliligo rin ako, tsaka pos mag-toothbrush din. Ganun. Ikaw? Ganun din ako nagtututbrush. Pero matutulog ka muna saglit. Wala na. Nagpapagising ako. Taray, nagpapagising. At sino namang gigising? Siyempre, yung katulong namin, sir. Gising ka na, sir. Nakakaloka ka, Titan Jello. Pero ito sabi ni Charles Sancho. Anong sabi? TL pala si Barkada. TL as in tulo, laway. Oh, witty. Galing, Lesson learned. Patungan ng una na merong bimpo or else,
maliligo ka talaga sa laway niya. So gross as heck. English yun English yun, di ko naintindihan yun. So gross as heck? Ano yung grass? Gross? Gross? Oo. Gross? Yun ba yung paglaki? Ganun. Growth yun. Wait lang, sabi ni Joyce dito, hindi daw siya naniniwala kaya mong bumangon, kaya mong gumising, maligo para mag-toothbrush. Sabi? Oo. Oo nga, ginigising niya ako. Nagpapagising ka sa... Katulong namin. Sir. Sir. Dude, ba't ganyan? Hindi ka magto-toothbrush? Maamoy ko yung laway mo, sir. Ako magsisipilyo sa'yo, yun yung relayahan sa'yo. Doon tayo sa CR, sir. Ako magkukuskus sa'yo, ganon. Nandyan kasi si ma'am sa taas. Dami tuloy na lungkot, Titan Jello, na yun yung ginagawa mo. Ay, nako, maniwala ka na sa maniwala. Bahala ka sa maniwala. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, isa lang ang importanteng dapat mong malaman. Ayan. Pag ayaw mo na doon magkaroon ng disgrasya, magkaroon ng mga bakas sa bahay ninyo, wag mong i-allow na doon kayo mag-inuman. Tama. Yun lang yun. Tsaka mahirap kasi. Painumin mo sa bahay ninyo, may masasabi pag uwi nyo. Talaga? Oo. Tulad ng ano? Lahat ng nangyayari sa bahay ninyo. Kukwento na kaibigan mo. Minsan nga, yun na yung topic ninyo. Ano bang nangyayari dito sa bahay nyo? Giinuman kayo, nagtsasya to. Ganun na yung topic. Shucks. Tapos diba? pag may nakaladlad pa ng mga underwear dun sa ano. Oo. Ay, kaninong ano yun? Panty yun. Yung brand ng nanay mo nandun sa may likod ng Ref. tropilo, gano'n. ng sopa ninyo, nasaksak dun. Wait lang. Di ba? Bakit ako naisip ko sa likod ng ref? Ba't ka naglalagay sa likod ng ref ng bra? Wait lang. For the record. Eto in my defense. Ayan. May mga nakita ako na naglalagay ng bra sa likod ng ref. Nagpapatuyo. Dahil nagpapatayo. Totoo yun. Dahil mas mabilis matuyo ang mga damit kapag nasa likod ng ref. Dahil may init na pinoproduce yung likuran ng ref. Tama. Totoo yan. Pero hindi ko ginagawa yun Masyadong masikip yung bahay namin para tanggalin ko pa dun sa pwesto ng ref namin yung pwesto niya. Oo. Meron naman kami tinatawag na heated. Heated. Basta merong ganun parang heated sampayan. Papasok mo lang dun? Hindi ko ipapasok. Iba pa yun. Sasampay mo Dryer lang. ang tawag dun. Ay, ganun. So ngayon, eto duda, mabibili ka na heated towel rack. That is what you call it. Heated Towel rack. Towel? Towel. Yun, no? Towel rack. Nabili namin to sa Australia. So kapag, pag naka-on siya, tapos sinampay mo dun yung tuwalya mo, Tuyo. hindi naman yung tuyo agad. Pero, syempre, kakaligo mo lang, diba? Pag naligo ka, magbibihis ka pa, tapos tsaka mo lang isasampay dun yung tuwalya, diba? Pero, pagkabalik mo dun, like after 1 hour, mararamdaman mo, uy, tuyo na yung tuwalya ko ulit. Ay? Ganon siya, dude. Kaya, nakakatuwa yung binili namin yun. Magkano kuryente nyo sa bahay? Hindi, pinapatay naman yun Yung kuryente namin, syempre, sagot na asawa ko yun. Wala ako, hindi naman ako masyado nag-iisip tungkol sa kuryente namin. Yung asawa ko, talagang Pero okay naman. Okay yung konsumo. Magkano yung ganun? Nabili namin sa Australia ng mga 5,000 pesos lang yun. Totoo? Oo, pero dito, nung nag-check ako, nasa 14,000 pesos. Kasi Ang hindi laki pa siya nun. ganun kauso dito At least pag nagpasabay ako sa'yo, 5,000 lang malala. Hindi, wait lang, may ano para, delivery fee. Plus 2K. Kaya pwede, di ba? Okay naman yun. Pwede yun. Handling fee. 14 talaga dito? 14K. Kailangan ko yung ganun. Kasi, alam mo, isa sa mga rason kung bakit bumabaho yung kwarto ng isang Kasi walang ganun. pamilya. Kasi walang ganun. Basa. Kasi basa, tapos doon lang isasampay. Syempre, alam ka naman, araw-araw ka maglaba ng tuwalya, di ba? Hindi naman Mga ang gamitan ng tuwalya natin, 3 days, 5 days, ganun. Maganda itsura yung ano. Sendan kita ng picture. Sige, dude. Pero walang yaya doon,
na makikita dun sa picture. Ay nako. Anyway, Kabish, if you wanna share your secrets, share it to us. Rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang SPG Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa na kami, Bear? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung Bear. Okay, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na. My turn. Okay. Okay. Sige. To, pick. Oh. Okay na ako. There you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, Bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda.
Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 Legal. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga naman
Malamang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kimchi Chino. Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung sabi. Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Na naman! Hindi doon. Parang...
Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not ngumiti. okay. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Kanina Akala pa kami lagi joke. nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Ang ganging bigat upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you've Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you kanina. were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya.
Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero ito naman sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha?
Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy!
Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yun, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Ay, bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, sakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mula?
Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Dyan sa gitna. Bakit mo inakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon mo. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Ang manyak mo, itsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan.
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal mo po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no?
Diba? Opo. Oo, kaya. Basta wag mo na akong ireto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo naman? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan ang namahalan
Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya mali. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Hello ma'am, good evening. Hello po, good evening. Yan. Ma'am, standby lang po tayo ma'am. Mga 5 minutes ma'am, start na po tayo. Okay po? Okay po, sige. Inhale, exhale ka muna ma'am. Kasama niyo po si DJ Rakitera at syempre si DJ Titangelo. Okay po? Okay po, sige po. Thank you ma'am. Thank you po. Thank you ma'am. Parang hindi si Titangelo. Sino ko? Siege, ano kasi, may color na. Wow, thank you po.
Hey guys. Iniisip ng mag-stop. So, para sa mga mommies out there na iniisip ng mag-stop, mag-breastfeed, para sa akin naman, a baby fed is fed. Breast milk yan. And breast milk yan. Walang masama naman. Walang masama. Para sa akin naman, masama naman. Walang masama. Walang masama naman. Formula yan. Breast milk yan. Pero sa akin lang talaga, ano pa yan? O kahit ano pa yan. Fed is best. Fed is formula yan. Breast milk yan. Fed is best. Fed is best. Fed is best. O kahit ano pa yan. Pero sa akin, bukod sa Nag-reply, dude, yung ano. Nakita mo? Bukod sa Yes, dude. bukod sa this is the practical thing to do. This is practical thing to do. Uy, amoy ano. Batchoy. Bukod sa this is the practical thing to do. Kahit ano pa yan. Pero sa akin lang talaga, this is the practical this is the practical thing to do. The best milk. Meron naman akong supply. Bakit hindi ko na lang ibigay? Pero yun lang, gusto ko lang i-share and give your best. Doing great, mom. Mom. Doing great. Game na dude, last song to. Go, dude. Still do. So you're doing great, mom. Ma'am, last song po tayo, mama. Ng pag-asa. Still do. Ma'am, last song po tayo, ah. Can really affect. Ready na po kayo, ma'am. Hey, hello? Siguro I just Hello, ma'am. Wait po, mahina eh. Ma'am, ayan po, your ma'am. breastfeeding journey. Last song na po tayo, mama. Ready na po tayo, okay? Wait lang po. Ang hina kasi wait lang po. You can Sige lang po, ma'am. Sorry. and give your best. You can. So you're doing great, mom. Siguro. Yeah. Hello? Bakit hindi ko na lang ibigay? Siguro I just wanna share how this. Hello? Hello. Hello po. Bango, dude. Ayan, naririnig niyo na po ako. Yes, ma'am. Yes. Ayan, thank you po. Thank you din. Kinakabahan ako. Standby ka lang. Naka-headset ka ba? Naka-earphones o naka-handset? Naka-handset po ako. Okay, sige. Standby ka, ma'am, ha? Ready na tayo. Okay po, sige. New. Hindi naman. Napagod lang ako. Napagod. Sumat lang chan ko. Ilang minuto ka? 1 minute. Tagal pa. Standby lang, mama. Okay po.
Miss you to, Bobby. Alam niyo, sa dami ko pong ginawa ngayong araw na to, nakalimutan ko kumain. To be honest. Yeah, may love sa'yo. Ayan, hello po. Hindi, ma'am. Good hindi. evening. Game po na tayo, ha? Game po, ha? Standby po. Ay, balik na dun. Sabog yan. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa Bunga Buluan. It's already 11:22 PM at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama nyo rin ang inyong Basa Princess DJ Rocky Terra. Welcome to the program Top Secrets at dahil Friday ngayon, SPG as in Super Pack ganun, Top Secret ang ating mapapakinggan. Mainit na kakapanabik at nakakakiliting sikreto mula sa ating kabisyo ang ating matutuklasan. At meron na nga tayong Top Secret shares sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening. Good evening po. Hello, good evening everyone sa lahat po ng listener. Good evening DJ Rocky Terra and Titangelo. Wow. Wow, kompletong-kompleto ang ating mga pangalan. Ma'am, anong pwede namin itawag sa'yo? You can call me Sasha. Sasha. Ilang taon ka na, Sasha? Okay lang ba hindi sabihin yung exact age? Oo naman, pwedeng sabihin. Kaya lang parang nasa biyahe ka ba? Or may nakatapat ba na electric pan sa'yo? Baka pwedeng papatay muna, oh. Ayan na, patay na. Ay, salamat naman. Kasi parang pati kami dito, liliparin na rin. Sorry na. Okay, sige. Sasha, ilang taon ka na? Ayan, I'm on my 30s. Uy, 30s. 30s? Saan lupalop 30s. galing? Dito lang sa Metro Manila. Sorry kasi baka kapag sinabi ko yung exact details, maraming makakilala sa akin. Okay lang po. Walang problema. Metro Manila. Okay, sige. Metro Manila I'm na lang. from Metro Manila. Yan. Uy, okay. Metro Manila. Hindi na kayo magpapaliligoy pa dito. Sasha, 30s, from Metro Manila. Ano ang rated SPG top secret mo? Actually, itong story na to, gusto ko lang siyang i-share for everyone. Hindi lang siya basta gusto kong i-share, pero gusto ko ding may matutunan yung mga listener. Yes. Sige, ano yan? Ano to? Okay, so I met this guy in an online dating app. Yan. So 1 month ago, nagkakilala kami sa isang online dating app. And
Yung pag-uusap namin for 2 weeks, sobrang naging malalim yung connection namin. Every time we talk, lahat ng pinag-uusapan namin merong substance. Lahat ng mga questions na binabato ko sa kanya, nasasagot niya ng maayos, na-explain niya ng maayos. Kaya parang naging exciting. Parang exciting siya kausap, ganun. So, parang before kami magkita, one time, meron akong dumalaw yung period ko noon. Tapos, parang randomly nag-uusap kami, ganyan. Nabanggit ko sa kanya na masakit yung ulo ko. Hindi pa ako kumakain. Gusto ko I'm craving for something, ganyan. Tapos, walang nag-order siya sa Grab, pinadala niya sa akin. So, parang yung ginawa niya yun, parang ang laking impact sa akin kasi independent woman ako eh. So parang kapag may mga ganong gesture yung isang guy, ang laking impact sa akin. Ganun. Tsaka parang na-miss ko yung ganong feeling kasi nga parang almost 3 years na akong single, ganyan. So before kami mag-meet, parang napag-usapan namin na we are on exclusive dating. So nung parang binring up niya sa akin yun, tinanong ko pa siya, sabi ko, pag sinabi mo bang exclusive, ano ba yon? Sabi kong ganun. Kasi bago nga ako dito sa ganitong mga eksena na to. So yun, pinaliwanag niya sa akin. Pumayag naman ako. Then after 2 weeks, nagkita kami. Yun, nagpunta kami somewhere. Tapos, hanggang sa magyaya na ako umuwi kasi may lakad pa ako kinabukasan, may event pa ako kinabukasan. Tapos nung time na yun, parang ayaw niya pa na umuwi ako, ayaw niya pa na maghiwalay kami. Actually, he is from Calabarzon. Yun. So, nag-drive siya from Calabarzon, from Cavite, to be exact, from Cavite, papunta dito sa location ko. Tapos pumunta kami dun sa lugar, overlooking. Dun kami nag-date. Then, after that night, tuloy-tuloy pa rin yung pag-uusap namin hanggang sa sinabi ko sa kanya na may mga questions ako sa kanya na parang, okay, parang ito na yun. Parang pwede na, ganun. Hanggang sa sinabi ko na sa kanya yung about sa health issue ko kasi meron akong sakit. Nung nasabi ko yun sa kanya, akala ko parang magbaback out siya, magbabago yung isip niya. Pero tinuloy niya pa rin. Tinuloy niya pa rin yung... Hello? Sasha, okay lang ba maputol Yes. kita at matanong ko lang din, ano yung health issue mo? Meron akong sakit eh. Meron akong autoimmune disease. Oh. Yes. Okay, tapos sinabi mo sa Ayun, kanya so, yun, hindi siya natinag. Yes. Oo, hindi siya natinag. Parang hindi siya... kasi yun yung iniisip ko na parang after kong sabihin sa kanya, parang magbaback out siya, ganun. So parang yun na yung parang last test ko sa kanya. Kasi from the first, from 2 weeks ng pag-uusap namin, he gives me the clarity, the honesty, merong unexpected effort. Tapos kapag kausap ko siya, kasi drawn ako dun sa mga lalaki na merong mataas na emotional intelligence eh. Drawn ako sa mga ganon. Tsaka yung mga lalaking matatalino, yon. Okay. Ako sa mga ganong klase ng lalaki. Kaya parang, okay, na-check niya yung lahat ng nasa checklist ko. Except for one thing na sabi ko sa sarili ko, makikita ko to on process. Yung parang nasa last checklist ko. So, parang sabi niya, nung after kong sabihin sa kanya yung about sa sakit ko, sabi niya, pag-usapan natin, ganyan. Tapos yan, parang after 3 days, nagkita uli kami. Ay parang sabi niya kasi, kita tayo this week, ganyan.
Parang ang binigay niya sa akin day nung time na yon is Thursday. Pero parang nung Wednesday na magkausap kami, sabi ko, pwede ngayong araw na lang, ganyan. Tapos yun, pumayag naman siya. So that day, pumunta siya. Sabi ko, saan ba? Sabi ko, sa labas na lang ba or sa house? Sabi ko ganon. Kasi I'm living alone eh. I'm living alone. Kasama ko lang yung mga pusa ko. So, yun. Pinuntahan niya ako dito. Pinagluto ko siya ng adobo. Dinayo ka sa bahay mo. Yes, dinayo niya ako dito. Adobong ano Pinagluto yan? ko siya ng Adobong adobo. toyo? Adobong madami-daming sabaw ang pinakain mo? Iba-iba kasing luto ng adobo. May adobong Bisaya. O kaya adobong Adobo na. O adobong tao. Ganun. Hindi pa naman yun. Wala pa naman doon sa tao kagad. Hindi kasi 'di ba may toyo yung tao, 'di ba? Ayan. So kaya naaadobo din ganun. Yes. Masarsang adobo siya na maanghang, ganun. Yan. No? Ganun Manok, yung niluto baboy. ko. Ayan. Manok. Oy. Spicy Sarap. chicken adobo. Sarap. Gutom ako. Yes. Ako din. Spicy chicken adobo. So, yun. Nung habang nagsasandok pa lang ako ng kanin, ng ulam, bigla siyang lumapit. Nagulat ako habang nagsasandok ako. Bigla siyang lumapit kung saan na siya humahawak. Ay. Parang gigil na. Saan ka unang hinawakan? Sa balikat. Sa balikat niya ako unang hinawakan. Dalawa, So, yung yun parang gigil. magkabilang balikat Dalawa, mo hinawakan. yung dalawang kamay niya, hinawak niya sa Balikat. Sa balikat ko. Parang minasahe, ganon? Parang ganon, tapos unti-unti nang gumagapa kung saan-saan. Okay. Tapos Gumapang. humahalik na siya kung Sasha, saan-saan. dahan-dahanin natin. Gusto ko mas maramdaman namin yung kwento eh. Pwede bang paghawak sa balikat, dahan-dahan bumaba? Yes. Saan? Sige nga, dahan-dahanin mo nga. Alam din yung kwento, Sasha. Dahan-dahang bumababa yung kamay niya. Ayan. At pumupunta sa kung saan-saan. Ayan na. Saan napunta? Ayan. Sa pisngi? Sa pisngi sa parang- baba? Parang from Region 1, napunta siya sa Region 2. Ay, ayoko ng Ganun Region yung- 1 to Region 2. Sabihin mo dito o saan. Ano ba, kailangan ba direct? Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. Pwedeng pisngi sa Pisngi. baba. Ayan. Yan. Dalawang magkabilang Ayan. pisngi sa Ay, baba. Ayun, so yun. From balikat, papunta sa Chocolate Hill. Ay, sa Chocolate Hills. Dalawa yun. Balikat, dahan-dahan sa Chocolate Hills. Pinasok niya sa damit o hindi? So, hindi pa, kasi parang may part 2 pa, ganun. Okay. So, dun lang sa labas ng damit niya, So, yun. pinatong ang kanyang mga kamay sa Chocolate Hills mo. Na may 2 kubo. Yes, sa labas pa lang. Sa labas pa Sabi ko, lang. wait lang, nagsasandok pa ako. Sabi ko ganun sa kanya. Sabi ko, Oh. wait lang, nagsasandok pa ako. Mhm. So, balik ay, siya sa upuan. Uy. Di dire-diretso yung pagsasandok ko. Pinaglagay ko pa siya ng yelo sa baso. Habang naglalagay ako ng yelo sa baso, bumalik na naman siya. Di makapag-antay Ano talaga. Kumikis na siya. Yes, hindi siya makapaghintay. Kumikis na siya kung saan-saan. Saan? Sabi, parang naaano na ako. Kumikis na siya from sa ulo, sa pisngi. Tapos, yung kamay niya, nakadress lang ako noon. Easy So, access. yung kamay niya, inaangat niya na yung... Hindi ko naman alam na paabot na mapupunta sa ganun. Talaga, di ka ready? Di ka prepared? Yes, hindi ako prepared. Hindi ko alam na ganun mangyayari. Hindi ka talaga nag-prepare? Nakadress ka? Ganon? Pang-araw-araw mo lang ba yan? Normalan? Hindi DJ rock. Yes, pang everyday ko yon. Usually kapag umuwi ako sa bahay, nakadress lang talaga ako. Grabe. Yung madaling maangat, no? Ganon, pang bahay. Maluwag. Oo. Pang bahay dress lang. Hindi, pag ganon. inangat lang. Yung magiging comfy ka talaga. Ganon. Mhm. Manipis lang, no? Yung pwedeng So, hanginin.
Yun. So, habang naglalagay ako ng yelo sa baso, inangat niya na yung dress at ibababa na niya ang aking panty. Ano yung ano mo yun? Underwear mo yun? Yung ba yung maninipis o baka sew-in lang yung panty mo? Ganun. May lace ba yan? May lace ba? Ganun. Hindi daw prepared Naka-ano eh. ako, naka-boy leg ako nun eh. Boy leg. Alam mo ba kung anong itsura ng boy leg, Titangelo? Hindi ko alam yung boy leg na tawag. Pero baka pag pinaliwanag nyo sa akin, nakita ko na yan at naibaba ko na. Wow! Iba talaga ang Titangelo. Okay, Sasha, i-explain mo sa amin ano ang itsura ng boy leg na suot mo. Ayan. Okay, so yung boy leg, para din siyang panty, pero, hindi, para siyang cycling na mas pinaikli. Ganon. Para siyang cycling na mas pinaikli. Parang bloomer. Anong kulay? Ano yun eh, ang suot ko nung time na yun, pusha pink eh. Pusha, hindi prepared, pero naka-boy leg na, pusha pink. Hindi nga, promise. Hindi, wala naman kami sinabi na nag-prepare ka. Kasi po pwede namang normalan mo lang yun, diba? May iba talaga Yes, yun babae, talaga, normalan lang yung ganon. Okay, so, pinasok niya na doon. Yung kamay niya? Pinasok na niya, bukas yung pintuan, tsaka nakabukas pa rin yung bintana. Sabi ko, wait lang. Bukas yung pinto, kasi baka mamaya may dumaan, yun yung inaalala ko. So, So yun, nag-stop siya. Kaya yung baso na may yelo na naibigay ko sa kanya, dahil galing pa nga sa plastic yun, may plastic. Hindi mo masyado na-shoot yung mga yelo, pero na-shoot mo yung plastic doon sa baso. Hindi, DJ Rocky. Na-shoot ko naman yung mga yelo. Hindi ko lang natanggal yung excess na plastic. Siyempre, nagmamadali ka na eh. Yung, Pero yung bigla init. ako natarante. Oo. Bigla Oo may naman. ganung, gigil na gigil, parang Totoo. Yung tipong kahit uminom ka nga galing dun sa baso na, hindi mo mararamdaman bigla na may plastic, di ba? Wala na. Totoo. Okay, so anong ginawa nung lalaki nung sinabi mo, wait lang, nakailang wait lang ka na? Oh. So, nag-stop naman siya. Hanggang sa naihain ko na yung kakainin namin. Kumain na kami. Then, habang kumakain kami, pinag-uusapan namin yung about sa sakit ko nga, kung paano yung sitwasyon ko, ganyan. And then, parang hanggang sa na-bring up niya nung time daw na sinabi ko yun sa kanya, nagulat siya. Kasi, parang he's still carrying the trauma nung mamatay yung mother niya. So, parang recently lang, actually wala pang 1 year. So, parang trauma pa siya doon. So, parang iniisip niya, what if parang ganun din yung mangyari sa akin, ganyan. So, yun. Pero Sasha, may tatanong lang ako bago tayo tumungo dito sa next mong sasabihin. Yes po. Sige Naisarado mo daw ba yung pinto at naisarado mo rin daw ba yung bintana? Sino nagsara? Hindi ko siya naisara. Hindi naisara. Hindi ka naisara. So, ibig sabihin, pagtapos nyo kumain at nag-usap kayo dun sa mga trauma-trauma niya, ano na mga sumunod? Yun, after namin kumain, tuloy pa rin yung pag-uusap namin. Tapos, ako kasi direct ako makipag-usap eh. Direct to the point ako. So, tinanong ko siya, sabi ko, ipopursue mo pa rin ba ako after knowing may baggage? Sabi ko ganun sa kanya. Sabi niyo naman, try natin. Yun yung sagot niya sa akin. Tapos, before that night, meron akong ginawang parang love letter, ganon. Kasi yung mga previous talk namin, parang gusto niya, na parang ina-ask niya ako kung pwede ko daw ba siyang maging boyfriend, ganyan. Sabi ko, let's see kung pwede kitang i-promote. Ganun kasi yung mga namin. Wow. I-promote? Parang Nahawakan na yung dalawang bundok mo, hindi mo pa I-promote. pinromote? Hinawakan na yung dalawang bundok mo, yung balikat mo, di mo pa may pinromote? Kahit hindi ko naman kasi expected na may ganong eksena. Sa bagay nga naman, makatwiran din yung dahilan mo. Oo. Kumbaga, ang nag-initiate naman yung lalaki. Oo nga naman. Tapos, nung ginawa niya naman yung sulat, diba? Prior to the arrival of the guy. So, ito na nga yung exciting part. Uy, ayan na.
So, yung letter na binigay ko sa kanya, parang dun ko siya na parang, sige, promoted ka na as boyfriend, ganyan. Wow. So, binigay ko na yun sa kanya. Sinagot mo So, na parang- siya through a letter. Parang ganon. Kasi parang, okay. So, tanggap niya ako kahit meron akong sakit. So, parang yun yung isa sa mga checklist ko na matatanggap niya ako kung malalaman niya na meron akong sakit. So, yun. Parang nung time na yun, sinagot ko na din siya, pinromote ko na din siya bilang boyfriend. Siyempre, ganyan. di ba kapag sinasagot ang isang guy, ang ginagawa natin, may kasunod na kiss yan, ganon. May ganon bang naganap? Siya yung bigla niya akong kinis. Ay. Parang sabi niya, nakaka-touch ka naman. Parang ganun yung sabi niya. Ay, nakaka-touch naman. After niyang basahin yung letter, yun yung sinabi niya. Tapos nakaka-touch sabay, ka naman. kinis niya ako, ganyan. Kumbaga, nakaka-touch Tapos naman, nag-hug let's kami. touch our lips together. Nakaka-touch ka naman, halika dire. Let's touch our lips together. Oo. Yung lips natin mag-touch din, ganyan. Hindi, nakakatakot dun, partner. Ano? Uy, nakaka-touch ka naman, gawang kita ng anak. Okay. So, nung siya nag-initiate of the kiss, after nun, ano na nangyari? Oo. So yun, after niyang mag-initiate ng kiss, parang ano lang naman yun parang smack lang. Ganon. Tapos Ay, mabilis lang. Parang twice niyang ginawa. Kasi magkahag lang kami. Hanggang sa kinis niya uli ako. Ayun na. Eto na yun. Yung inuupuan namin. Ito na ba yun, Shasha? Wait lang, lalagyan kita ng magandang background music. Ito na ba yun, Shasha? Ito na yun. Ito na yun. Ito na. Bang, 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 bang. Bang, bang, bang. Bang. Bang, bang, bang. Bang. Bang, bang, bang. Ito na to mga kabisyo ha. Ito na, lalagyan na natin ng magandang background music. Go, Shasha. Ayun. So, kasi itong upuan ko, malapit lang siya sa pintuan ng kwarto ko. So, yun na. Habang nagkikis kami, di napunta na kami dito sa kwarto. Sabi ko, pahinga ka muna. Sabi kong ganun sa kanya. Sabi ko, bawal makulit ha. Sabi kong ganun sa kanya. Parang nung yung kiss namin, na-stop yun, nung pagpasok namin dito sa kwarto. Kasi sabay kami humiga. Tapos, ano na mga sumunod na Yun. nangyari? Sabay kaming humiga. Sabi ko, bawal makulit ha. Uy. Pahinga ka lang dyan. Sabi kong ganun sa kanya. Sabi niya, di nakatingin lang siya sa akin. Nakatitig lang siya sa akin. Sabi niya, okay. O yan, ganun. Linyaan yung mga babae yan, Shasha, no? Yung, uy, wag ka makulit ha. Huwag mo kong pipindutin. Hindi, tsaka yung pahinga ka lang dyan, ha? Kailan naging pahinga yung ganun, no? Yung parang, parang... Init na ako, papapahingay mo ako. Hindi, tsaka linyan na lalaki naman yung gano'n, yung parang magpapahinga lang tayo dito, ganyan. Walang mangyayari sa Walang atin. mangyayari. Tapos maya-maya yung mga kamay gumagalaw na, gumagalaw na. nagiging Spider-Man na, gano'n. Kung mag-alala, magkakapi lang tayo mamaya. Oo, diba? Okay, tapos, so, pinagpahinga mo lang siya. Ano na nangyari? Ito na. Pinagpahinga ko lang siya. Tapos maya-maya, nag-hug na siya. Ay, nagyakapan na kaming dalawa. Hanggang sa sinabi ko na sa kanya, na-miss ko to. Which is totoo naman. Na-miss ko yung may katabi. Na-miss ko yung may kahag. Ganyan. Siyempre, ang lamig-lamig pa nung time na yun. Kasi nga, naka-aircon. Ganyan. Kailangan nyo ng pampainit. So, hanggang sa yun na, doon na napunta. Tapos, yung fantasy ko, na nabanggit ko sa kanya, ginawa niya sa akin. Anong fantasy? Oh, ano ba tong fantasy na nabanggit mo sa kanya na ginawa niya sa'yo? Kasi parang, nung time na nag-uusap lang kami randomly, parang napunta kami dun sa, yung mga sex fantasy ba, ganyan. Ano ba yung fantasy mo? Tapos yun, sabi ko sa kanya, fantasy ko yung yung habang kinakain ako, finifinger ako, gano'n. Yung
parang nagpipindot-pindot lang, 'di ba? Kasi it's the Finger licking good. Yeah, 'di ba? Kasi 'di ba nga may mga tina-type tayo minsan, lalong-lalo na Yung ano kapag chicken, kapag bumili ka, Ganun it's ba a yun? finger licking good. Huy, baka maano tayo ng good. Hindi, chicken yun. Brand, ano yun? Yung parang ano nila. Yung parang ano, Titan. Parang Basta yun ano, na, wag mo basta, na, masira oo. pa ako eh. Huwag tayo magbanggit ng brand, nga. oo. Ba't nga naman yung brand? Walang brand yun, 'di ba? Oo. Doon lang tayo sa ano, yung tinutusok-tusok, 'di ba? Tina-type ganyan, pinipindot-pindot, ganon. Anong tawagan nyo pala, Shasha? Testingin nga natin. Ang tawagan nyo? Sige nga. Alam, baka kasi kapag sinabi ko, baka mamaya maano niya tong live nyo, mapanood niya, malalaman niya na ako. Hindi ka pa, syempre, 'di ba, parang na-proud ka naman sa Oo, pinulfill proud ka niya yung naman fantasy mo. Eh. Oo, nakaka-proud naman yun. Tsaka kasi nung time na parang magkausap pa lang kami, ang ano niya kasi, DJ Rocky, ang gwapo niya kasi. Sino bang kamukha niya? Sa artista. Mhm. Hindi ko, iniisip ko kaso wala akong ma-figure out kung sino talaga. Pero kung i-describe ko siya, Okay. para siyang, yung, ano kasi siya nasa 5'6" ba? Ganun. Or 5'5". Basta ganun yung height niya. Okay. Tapos sobrang linis niya sa katawan. As in, super linis niya. Mhm. Walang Ang ganda-ganda buhok? ng ngipin niya. Wait lang, walang buhok? Naka-shave? Meron naman onte. Meron. Meron onte. Meron. Pero malinis, Meron. walang libag. Malinis siya. As in, Nakapag kung ano siya, kung hindi mo siya kilala, mapagkakamalan mo siyang anak mayaman. Ganon. Kumbaga sa garden, naka-landscape, no? Yung tipong kapag ka nakita mo siya, may starstruck ka talaga sa kanya. Mai-intimidate ka. Ganon yung Okay. itsura Pero niya. sinong Pwede ko kaawrahan namang niya isend. na artista? Pwede ko isend. Yes, pero Pero sino na lang kaawrahan na artista? Pwede mo i-send ngayon ha, kay Titan. I mean sa Viber natin. For our eyes sige. only lang naman. Para may assess namin kung sige. sino tong kamukha niya. Tapos, nung sinabi mo sa amin kanina yung katuparan ng sex fantasy mo na tupad niya, 'di ba? Yung parang nagmumukbang, nagmumukbang habang merong typing, talagang ano mo nun? Ano yung parang Pakiramdam mo. Oo, kung ikukumpara mo siya sa isang pakiramdam o napuntahan mo, saan ka nakapunta? Saan ka nakaabot? Oo. Ano ba? Paano ko ba siya i-compare? Kasi nga first time kong ma-experience yun. Kasi parang nung before, ayoko siyang ipagawa. Ganun. Ito na Pero lang. sa kanya lang, Shasha, ako para mas pumayag. mapadali ka magpaliwanag. Nasa Maynila ka ngayon, Metro Manila. San gaano kalayo na narating mo? Nasa Luzon ba? Visayas, Mindanao? San lugar? Sige nga, dun sa naramdaman mong yun, yung ginawa niya sa'yo. Para akong nakarating ng Sagada. Ganun yung feeling. Sagada? Sinagad? Kung ba naman kinain ka, tapos pinindot-pindot. Talagang sagada talaga yun. Sagada talaga. Nag-squat ka? Hindi. Kasi hindi. binuhat ka kasi ako eh. Hindi. Iba yung tinutukoy ni Rocking Squat. Ano ba? Ano bang squat? Yung may tumalsik. Yung may lumabas. Sige na, ako na lang tataya ko na lang yung sarili ko dito para magkaintindihan tayo. Si Rocky, isa-save ko na yan. Kumbaga may pinalabas ka daw ba? Yung kinain-kain ka, yung pinindot-pindot ka, may lumabas sa'yo. Ano ba? Common ba yung, di ba mamasama sana yun? Pero yung hindi eh. Saktuhan lang.
Saktuhan lang. So, Pero parang yung lumaway ka feeling, lang ganon. Siguro dahil parang first time. Oo, ganun. Parang ganun lang. Kumbaga, Nailang pa eh. lumaway pero hindi nagsuka. Oo, hindi. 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 Parang kahit Okay. ilang beses niyang inulit, ganun. Pero nung inulit, okay ka pa din. Okay pa naman ako. Ang hindi ko lang kasi kinaya. Ay, may hindi Masyado kasing, kasi nga, di ba, pag matagal na, masikip na yon, di ba? May mga agyo na. Grabe naman sa agyo. Di ba pwedeng masikip lang? Oh, Ganun? masikip pero hindi naman nagsara. Hindi. At least hindi nakakandado. Oo, no? Okay, so sumikip. Eh di kailangan ng practice pag Masikip ganun. talaga. So yun, masyadong malaki yung kanya. Ay? Masyadong ano? Oversize. Sige. Hindi ko kinaya. Nawasak ako. Ganun yung ganun yung term. Okay, wait lang ha. Kung i-describe mo siya, I mean, nasukat mo ba? Ano siya, palapad, pahaba? Ayan. Mataba. Mataba? Puro taba lang, walang palapad. Alam mo yung jumbo na, tapos mataba pa. Ganun. Jumbo na, tapos pahaba pa. Baka 1.5 yan. Laki nga. Warak ang bahay. Hindi naman kasing laki ng tumbler, ah. Hindi naman ganun. Siguro deodorant, ganun. No. Deodorant. Ano siya, parang, alam niyo yung mineral water na pinakamaliit? Ay, malaki yun. Malaki yun. Wasak ka talaga dun. Walang dumugo. Parang nagka-stain nga kasi napansin ko na lang siya nung morning na, DJ, ano pa ako nun, ano ba tawag dun? Nagka-UTI pa ako nun. Bakit? Ay, ibig Iba sabihin. yun. Hindi. Actually, sinearch ko siya kung bakit nangyari yun. Bakit daw? Sinearch ko siya. Normal lang daw talaga na nagkakaroon ng UTI ang isang babae kapag matagal nang walang tapos biglang magkakaroon ng contact. So parang na-force yung urethra. Ganun yung explanation niya. May scientific explanation itong si Shasha. Oo, although hindi ko sure yung ganun din, ah. Pero mas maganda Actually, kung Sa doktor. meron talaga UTI, talagang magpaano ka sa Takot ako doktor, dun. ha? Kapag Oo. ganun nangyari, tinawagan ako ng And chicks. actually, after naman nung na-experience ko yung UTI na yun, kasi nga sinearch ko kung bakit ako biglang nagkaganon Kasi hindi naman ako nagkakaganon talaga. Okay. So parang yun lang nung time na yun. Sinearch ko siya, tapos nung nalaman ko kung paano gagamutin, nawala din naman siya eventually. Baka naihi kasi Yun. sa loob si Guy. Or baka hindi nakapag-bidet pagkatapos, diba? Hindi ko na kaya to. DJ, sobrang linis niya nga sa katawan Ayan. Sobrang linis niya sa katawan. Kasi nga may OCD siya. Oh. May protection ba yung kayo gumamit naglabing-labing? Wala. Wala, direct talaga. Kasi nga biglaan Skin to skin. Skin to skin. Head to head to Head to head? Head to head? Head to head. Head to camel. Head to toe? Head to toe. Pwede. Galing. Head to toe. To toe. Okay. So, Sasha, lahat ng ginawa ninyo nito ni Guy, masasabi mo ba na kung i-review mo siya 5 out of 5, ganun? 5 out of 5 talaga. Magaling talaga. Magaling siya. Naipasok Kasi- sa'yo, diba? Naipasok niya, yun nga lang, sa sobrang hindi ko kinaya. Parang hindi mo Kasi kinaya, nga, like hindi mo masakit, pinatuloy, masakit ganun. talaga. Nagtuloy-tuloy, pero hindi yung matagalan. Hindi mo na-enjoy kasi mahapde. Slow o fast ba yung ginawa niya?
pinaspas yung ginawa. Kaya. Parang masyado siyang aggressive. Ganun. Pinaspas ka pala ka. Hindi, Ganyan dapat kasi ginawa gentle niya. lang eh. Parang, ano eh. Pero hindi mo siya Dahan-dahan Oo, hindi mo siya sinabihan na. Papalabasin mo yung katas eh. Hindi, paluluhain mo muna kasi saglit. Oo. Diba? Dapat dahan-dahan. Paluhain mo muna na onte. 'Di ba? Para yung may konting tears. Yan. Yan. Para maganda-ganda. Oo. Hayaan mo muna sila magtagpo. Pak! Pag nagtagpo, dahan-dahanin mo. Oo. Hindi mo ba sinabi, sandali lang. Slower. Hindi mo ba ginanon? Kasi syempre mahalaga yung communication sa ganyan eh. Ginanon ko siya, DJ. Ginanon ko siya. Tapos may point pa nga na parang sabi ko, ako naman. Kasi ang pinaka-favorite ko, ako yung umiibabaw. Ganon. So bakit, nung time ba na yun, ikaw yung nasa baba o siya yung nasa ibabaw? I mean, ikaw yung nasa ibabaw? Mas madalas kasi na siya yung nagtatrabaho. Ganon. Siya yung gumagalaw. So parang ewan ko, mas gusto niya na ganon. Ayaw niya ng inaanuhan siya. Ganon. Ako, gusto ko din yung gumagalaw. Mas gusto ko nga na nasa ibabaw ako eh. Ganon. Gusto mo scientific explanation about dyan? Ano ba yung scientific explanation tungkol dyan, Titangelo? Parang ang dami mong alam. Kasi yung pangalan mong Titangelo, siguro kaya yan talaga ang binagsag sa'yo dahil kailangan ka ng mga taong tulad namin. Diba? Kailangan ng impormasyon galing sa isang Titan. Yan. Jello. Okay. Kapag ang babae kasi nasa ibabaw, mas sila ang nauuna. Kadalasan. Ano yan eh? Actually. Ligaya na babae yan minsan. Yung paaso tsaka paibabaw, yan talaga ang ng kailangan ng babae. And I must say, to add on that, Ayan. kasi pag nasa ibabaw ang babae, kontrolado ng babae. Yes. Diba? Mas alam mo kung ano yung spot na masaya. Yun. Pati patagilid, ganon. Hindi, totoo yun Totoo yun. Kontrolado kasi po talaga ng babae yan. Mas nahihit po yung letter G. Tapos spot. Yes. Ang galing nga, naitawid mo yun. Yes! Kasi yan si Titangelo. Okay, so Sasha, hindi ka madalas nag-ibabaw nung time na yon. Hindi, kahit gusto ko. Kasi nga gusto niya, siya yung nagmamando. Nasundan pa ba yon? Actually, hindi na. So, ito na yung sad part. May sad part? Yes, may sad part. Teka lang. Lalagyan natin ng malungkot na kanta. Sad part ko eh. Ayan na, ito na. Sasha, ano yung sad part? Ayan, so bago doon sa sa climax na ba yun or ano? Hindi, bago dun sa part na yun, parang after nun, nung labanan na yun, parang dito siya natulog, hinatid niya pa ako sa work nun. Tapos yun, after nung araw na yun, tuloy-tuloy pa rin naman yung pag-uusap namin. Pero hindi ko sure kung mali ba na nasabi ko sa kanya na parang yung comment ng mga kaibigan ko. Kasi isa din yun sa mga trauma na dinadala niya. Kasi meron siyang ex before na habang sila pa, yung mga kaibigan nung ex niya na yun, nirereto na sa iba. Parang ganon yung story. So parang may trauma siya sa mga kaibigan din. Ngayon, kaya daw pala nung mga later part bago sila maghiwalay, lagi nang mainit yung ulo ng girl, lagi na siyang inaaway. Ngayon pala, meron lang ipapalit. Tapos parang after one week daw ng breakup nila, meron lang iba yung girl.
yun yung nirereto sa kanya ng mga friend niya. So parang mayroon din siyang trauma sa mga kaibigan. Parang randomly sa pag-uusap namin, nabanggit ko sa kanya, nalulungkot ako. Kasi sabi ng mga friend ko, parang hindi daw maganda yung sense nila sa'yo, yung nasi-sense nila sa'yo. Parang nabanggit ko sa kanya yun. Baka daw may iba ka, ganyan. So yun nabanggit ko sa kanya. Mas parang ano siya, parang triggered siya dun sa sinabi ko na parang kung papakinggan ko daw yung opinion ng mga kaibigan ko, kasi hindi naman daw siya mananalo dun sa kung ano yung sasabihin ng mga kaibigan ko, hindi daw siya mananalo doon. Pero kung marami daw makikisaw-saw, mas okay na lang daw na maging single na lang. Yun yung sabi niya sa akin. Matapos Para daw ang sa peace of mind. bakbakan ninyo, matapos na maga-maga yung iyong ano, ang iyong Pero calamares. after 1 week pa, bago kami napunta sa ganung point. Pero tuloy-tuloy pa rin naman yung pag-uusap namin. Up until now? Tuloy-tuloy pa rin. Ayun, ngayon, parang hindi na. Hindi na. Kasi nag-message na ako sa kanya ng parang closure. Ganon. Kasi umabot sa point na parang naghahanap na ako ng attention. Yung pinaka-last part ng checklist ko, hindi niya nagawa, which is yung consistency. So yun, hindi siya naging consistent. I don't know kung bakit. Kung yun lang ba yung habol niya. Pero hindi siya masakit. Gusto mo ba itanong kay Titan Jello kung ano yung palagay niya nangyari talaga doon sa perspektibo ng isang lalaki? May tatawagan tayo expert. May tatawagan tayo expert? Kanina pa comment eh. Sino to? Tatawagan ko lang. Sino yan? Ay, sige, baka ito yung lalaki, ha? Testing ko. Sana Testingin natin, sana sumagot. sumagot yung expert. Oo, expert to. Seryoso ba? Teka lang ha. Tingnan natin. Hello? Hello? Ayan! Hello, sir, expert ka daw po pagdating sa ganitong usapan. Hindi naman. Nasa kabilang linya po ang nag-iisang makatas. Makalipas man ang panahon. Nakalipas man ang panahon tsaka magpahanggang ngayon. Hingihan natin siya na ano masasabi mo dun sa ginawa ng lalaki? Oo, anong expert advice mo or expert opinion mo about it? Madam, magandang gabi sa iyo, madam, no? Kanina pa ako nakikinig sa kwento mo. Sa una pa lang, madam, halata na yung motibo ng lalaki. Hindi talaga siya loyal na tulad namin ni Titan Jello. Wow. Naubo ako. Doon pa lang, ma'am, yung mga rason niya sa'yo na kaibigan mo, feeling niya, kinakalaban siya, hindi siya gusto ng mga kaibigan mo. Ano na yun, ma'am? Fire exit na yung hinahanap niya para makasibat na. Ba't alam mo, Uncle Dagol, gawain mo ba yan? Sabi ng friend ko yan. Salamat, Uncle Expert. Salamat. Yan po ang ating expert pagdating sa ganitong usapin. Ang laging kumakatas kahit hindi nakalipas, magpahanggang ngayon. Yan. Uncle Dagol. Pero alam mo, dude, habang pinapakinggan ko si Uncle Dagol,
Ba't niya, napaisip ako, bakit kaya niya alam? Ba't niyo kaya alam, no? Siguro gawain niyo talaga, no? Hindi, kasi totoo yun eh. Gawain ng isang lalaki yan, pero hindi ibig sabihin, gawain na namin. Gawain ng isang lalaki na kapag maraming dahilan yan, ibig sabihin, gusto lang talaga yan umexit. Kasi ang mga lalaki, takot sila magsabi ng katotohanan minsan. Ang lalaki, takot yan mang diretso na ayoko na talaga sa'yo eh. Indirect talaga umatake ang isang lalaki. So, ano naramdaman mo nung pumayag na lang siya bigla dun sa closure na parang sinend mo o binigay mo sa kanya? Actually, nung time na nagkaroon kami ng ganong conversation, hindi pa nag-end. Ay, hindi pa nag-end. Hindi pa nag-end. Tuloy-tuloy pa rin naman. Parang, naayos namin actually. So anong status nyo ngayon? Ngayon, parang yun talaga. Yung final na ako na mismo yung nag-end. Okay. I was referring to that. Akala ko yung nire-refer mo ay tungkol dito sa pag-end mo kasi 'di ba nabanggit mo kanina na nag-closure na kasi kamo, nanghihingi ka na ng atensyon. Oo. Pero pinuntahan ka pa niya, nag-initiate ba siya sa'yo, na puntahan ka pa, kausapin ka pa, ganyan? Actually, dapat. Kaso, hindi nagtatama yung schedule. Why do you think dapat? Dapat mag-uusap kayo, naka-schedule, or hindi lang talaga niya nagawa? Hindi niya nagawa. May mga pinagsisisihan ka yung ba? work niya, paano ba? Ano bang work niya? Kasi pag sinabi ko, tapos sige na nga sabihin ko. Hindi, isa kasi siyang rider. Rider siya. Medyo kinabahan ako dun ha. Bakit? Isa po siyang DJ. What if ikaw pala yun, no? Isa siyang rider. Pahinto yung Okay. puso. So, Isa siyang rider. ng isang hailing app. MC Taxi Rider. And palagay mo ba hadlang yung trabaho niya o palagay mo ba isang factor yung trabaho niya para hindi kanya mabigyan ng oras niya? Hindi ko, actually kasi, parang before pa lang, na ko na yun parang nakita ko na, na hindi kami mag-e-end together, ganon. Parang ang akin nga lang, gusto lang kitang tikman, ganon. Pero nasarapan ka naman. Nasarapan naman ako dun sa ginawa niya, sa naging treatment niya. Nasiyahan ka naman. Nasiyahan naman ako. Wala ka namang pinagsisisihan. Wala naman. No hurt feelings naman. Yun ang mahalaga. No hard feelings, walang pagsisisi. Nasarapan. Hinahanap-hanap mo? Hindi naman. Talaga? Yes. Di sisikip ulit yan. Kasi parang iaano ko na siya. Isasara mo na? Ipapadlock mo na, tatahiin mo na yan. Tatahiin Sayang mo naman. Sayang naman I-reserve ko yan. na siya for the... i-reserve na. For the right. Yeah, for the right one. I-reserve ko na siya. Baka magsara yun. Tahiin ko muna. Sa right one. Gupitin mo na lang right one. Pero may bala ka namang magpamilya, Sasha. Gusto ko, pero hindi pa kasi ako parang ang dami ko pang issue sa sarili ko, sa buhay ko, ganun. Parang gusto ko munang bumalik sa self-love era ko. Ganun. Self-love era. Kasi parang feeling ko, the past few months, naging lost ako Parang naghahanap ako ng validation, naghahanap ako ng attention, kung sino-sino yung lalaking kinakausap ko. Ganon, umabot ako sa ganong point. Self-love. Tapos hanggang sa makilala ko nga tong guy na to, na parang gwapo, as in gwapo talaga siya. Kaya parang gusto ko siyang tikman, ganon. At least may gano'n, nagkaintindihan lang na, ay, pwede ko itong tikman. Gusto ko itong tikman. Parang nagkatikiman lang kami, gano'n. Tama naman yun, at least nagkakaintindihan kayo. Oo. Walang sakita na nangyari.
Totoo. Yes, Sarapan ganun. nga lang, di ba? Mm. Tsaka pag sinabi natin self-love, pwede naman magsarili, di ba? Para ma-maintain mo pa din. Para hindi magsara. Mahirap na, baka pa magsara yan. Mahirapan ka, ikaw din magdudugo ang puso. Yes. Pero gusto ko lang din sabihin sa mga listener na siguro parang yung pagiging impulsive, yun kasi yung naging mali ko eh. Feeling mo naging impulsive ka? Impulsive ako. Feeling ko naging impulsive ako. Na parang, baka siguro kung pinatagal ko pa. Yun, mas naging pa siya. Baka mas naging totoo yung intention niya. Ganon. Parang siguro kung mas napaghirapan niya, di ba, mas naging totoo siya. So yun, yung parang pagiging impulsive. Gusto mo ba, Sasha, na medyo makarinig din ng... I-test mo na talaga. Okay. Sasha, medyo nag-iba lang kasi yung yung linya mo, no? Medyo parang nagiging alien na yung voice mo. Pero eto, meron ka bang gustong marinig din na perspektibo mula kay Titangelo tungkol dun sa sinabi mo na baka kung pinatagal ko pa, baka mas maging maganda yung intention niya? Gusto mo bang marinig yung thoughts pwede ng naman. isang Pero lalaki tungkol alam ko, doon? tingin ko alam naman ni Sasha partner. Yung tama. Actually, parang alam ko na, naisip ko na, may nakausap na rin ako, ganyan. Para may nagiging consultant din kasi ako pagdating sa mga maling desisyon sa buhay. Ganun. Consultant. Ganun. Parang ang realization ka lang itong sa nangyari na to, parang feeling mo ang bobo-bobo mo. Parang life test you so hard. Parang ine-expect mo sa sarili mo na after ng mga pinagdaanan mo sa buhay, magiging matalino ka na. Pero meron pa rin mga pagkakataon sa buhay na nagiging bobo ka pa rin para talaga. Ganon. Pero parang ang magandang part doon, nagiging aware ka dun sa mga nangyayari, dun sa mga nagiging actions mo. Para sa mga susunod na pagkakataon, maiiwasan mo na siya at pwede mo nang mabago kung ano yung maling nagawa mo before. Yun. Yung isa sa mga bagay na natutunan ko. Pero I see you as someone who is matalino actually. Oo, hindi ka bobo. Wala taong bobo. Thank you. Wala Kasi taong bobo. self-aware ka eh. Someone who is actually self-aware Tama. is actually smart. Tsaka may intention ka naman eh, 'di ba? Ang tikman yung lalaking pogi na yun. Yun lang ang goal. 'Di ba? Yun ang goal eh. Yes, yun lang yung goal. Hindi ka bobo. May intention din naman na ganun eh. So I don't think na siguro na fall na lang din right after kasi pogi plus magaling. So masarap. Parang hindi siya totally, parang hindi naman ako totally na fall. Siguro na-attach. Ayun, na-attach. Na-attach. Yun. Sa bagay, may attachment. Eh, iba kasi, ano na rin kayo, nagka-attach siya na rin kayo, diba? So, in-attach niya yung ano niya sa iyo, ganyan. Tapos, din-attach niya rin. Siguro, ewan ko ha, kung para sa akin, ang magandang part lang sa akin, yung nagiging coping mechanism ko is yung nangyari sa akin before. Parang, kasi, I've been in a long-term relationship. But my boyfriend died. Parang sabi ko nga yun nga kinaya ko eh. Ito pa kaya na kailan lang. So, ano pa bang mas nakakaano doon? Ano pa bang mas masakit doon? Ano pa bang mas nakakatakot doon? Parang meron pa ba? Parang ganun. Naging matapang na lang. Strong ang Sasha. Parang, kung ayaw mo na, edi sige, go, bye, magne-next na ako. Parang gano'n. Sasha Palaban. Yan.
Sasha, the independent woman. Yeah. Sasha na alam ang worth niya. Yeah. Anyway, Sasha, may gusto ka pa bang sabihin? Ayun lang naman. Basta, yung sa mga listeners, mag-isip muna ng 10 times and know your worth. Ganon. Mhm. Yes. Ayun. Thank you so much, Sasha. Thank you. Thank you sa pakikin. Wait, mapapanood ko ba to? Possible. It's gonna be posted on the YouTube channel of Love Radio Manila. Yan. Okay. So, doon ko na lang siya aabangan. Ayan. Yan. Abangan mo. Thank you so much, Sasha. Yan po ang ating SPG Top Secret Share ngayong gabi. Sasha, 30 years old from Metro Manila. Maraming salamat. Thank you. Thank you, Good night. Sasha. Bye-bye. Ayun. Hirap din ng pinagdaanan ng top secret sharer natin, no? Sa kabila ng sarap, meron din talagang hirap. Pero ang mahalaga, hindi man kayo ang nagkatuluyan, at least kayo naman ay nagkatikiman. Yun ang masarap. Yun ang masarap, partner. Alam mo, dude, na-realize ko ito, ha? Para kahit papaano makausad ka sa buhay, and para makamove on ka sa mga masasakit na bagay na nangyari sa'yo, you have to have that good perspective. Tama. Alam mo dapat kung paano sisilipin sa pinakamagandang paraan ang isang sitwasyon na pinasukan mo pero nasaktan ka o sabihin natin parang feeling mo nagkamali ka. Agree. So parang pag pumasok ka sa ganun, ay at least natikman ko siya. Yung ganun. Yung parang dala-dala mo yung lesson, oo, dapat di na ako magiging impulsive next time pero ay at least natikman ko siya. At least na-testing ko yung kasing liit ng mineral water na... Kasing laki, dude. Kasing Malaki laki yun. pala, oo nga pala. Dude, don't tell me may mas malaki pa doon, ah. Baka! Baka meron! Malaki na yun. Sabagay. Oo, tagal na nakatenga ni Sasha pero pinasukan bigla ng ganun. Sino ba namang hindi makakaramdam ng hapdi sa ganun, di ba? Warak bahay bata. baka warak, no? Warak talaga bahay bata mo dun. Hindi, pero yun. So, hanapin niyo yung mga at least sa mga buhay-buhay ninyo. Nang sa gayon, maka-forward talaga kayo. Tama. Yun lang. Wala naman ako yung ibang masasabi pa. Si Titan Jello, baka may gusto pang sabihin. Saan wala naman. Binabati ko lang si Randall na nanonood ngayon. At syempre sa lahat ng mga driver natin na tawa na naman ang tawa ngayong Friday, no? Yung isang rider dyan, no? Baka ikaw yung tinutukoy ni Sasha, ha? Oo. Baka pogi ka, tapos tinikman mo lang to, ha? Tapos vlogger pa, no? Oo, may iba pa kaya na, no? Yung talagang nag-trending sa TikTok na pogi, no? Oo, hindi natin tinanong kasi wag na. Hindi, wag na kasi baka nga makilala daw, eh. Makilala. Totoo yun. And syempre, pinoprotektahan natin yung mga identities ninyo, no? Tama. Kumbaga, tatawag kayo sa programa namin, hindi naman namin talaga ipagkakalat kung sino kayo. Sinend ba kung sino yung picture, kung ano yung itsura? To sinend, oh. Ay, ano, pogi? Sino ka mukha? Pogi nga. Sino nga? Si ano? Kamukhang artista. Meron. Sino? Si Empoy. Hoy! Akala ko sasabihin mo, Uncle Dagol. Kamukha ba ni Uncle Dagol? Pormahang Uncle Dagol? Hindi. Pogi nga. Pogi? Silipin ko nga. Wait lang, ha? Bago natin tapusin to, ako magsasabi kung pogi o Ito hindi. mga kabisyo, sige sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon on air. Ano nga ba talaga ang itsura ng lalaki na nagustuhan ni Sasha? Malalaman po natin ito sa pagbabalik ng ating Rocky Basa Princess. Ito na po, uhusgahan niya na. Alam mo, kamukha niya ang isang miyembro ng K-pop group. Oy. Napaka-generic na sinabi ko para safe lang. Di, pero seryoso, parang kahawig niya yung isang miyembro ng K-pop group. As in, yung ano lang recently, yung parang nagkaroon sila ng reunion concert ulit or parang ng performance na nag-trending. Yun, yung grupo na yun, pero grabe, pogi nga.
Pogi. Yung parang kahit sinong babae siguro, parang mapapa-double look dyan pag dumaan. Oo. Tapos yung para titignan mo parang, ano kayang size nito? Yung gano'n. Ano yung Bako. size ng paa? Bako, kaya paa neto. Oo, ano kayang regalo ng paa? Ano size kaya nito, no? 12, 13, 11. Ganon. Naka-lipstick pa eh. Hindi baka naka-filter lang yun? Ay nako. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Maraming salamat po and sana mag-enjoy po kayo sa inyong weekend. Nakasama mo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo ay By December Avenue, Saksi ang Langit. Metro's #1 Love Radio. Basic!